with that, kaisa kami 'no sa kagustuhan na, um, matapos natin 'tong proseso na 'to sa lalong mabilis na panahon 'no. But, of course, yung, speedy disposition of the cases hindi naman din ibig sabihin niyan kailangan natin siyang madaliin 'no at the expense of, having the opportunity to fully present our case by presenting the evidence that we think are needed 'no. Nakita natin unfortunately nagkakaroon ng delays but, wala naman may kagustuhan nito 'no dahil unavoidable talaga 'yan dahil sa inclement weather that we've been experiencing, recently. But yes, sa amin sa side namin 'no, sa prosecution malinaw that, ito ay sinusubukan naming magawa 'no na mapabilis yung proseso. Again, makikita natin dun sa grave threats, ganyan ang ginawa natin. We dispensed with more than half of our witnesses. After presenting 3, we dispensed with I think 5 to 6 'no, when we saw that there's no more need for them. At sabi nga namin, pati dito sa usapin ng confidential funds, ganyan din ang gagawin namin. We will not present evidence that are not absolutely necessary, no? And will just be cumulative para mapabilis din ang proseso. Siguro one last point ko dito, kung pareho kami ng kagustuhan pala, maganda din na ipairating ito sa kanyang defense team dahil maalala natin madaming mga ano dito no, mga circumstances na nag-cause ng delay sa paglilitis dahil sa mga actions or inactions ng defense team. Tulad for example, nung hindi nila pagtalima dun sa kautusan ng presiding officer na makipagkita sa amin to compare common exhibits before the intended testimony of Ms. Zailin Del Campo, no? Na dapat yan Lunes. Binibigay nilang petsa sa amin ay Biyernes, which unavoidably resulted to delay. So, maganda kung pare-pareho naming susubukan no na makaiwas na gumawa ng anumang bagay na maka-cause ng unnecessary delay.